So guys, good morning. Live tayo ngayon dito sa Naga City. In a few minutes ay magsisimula na po ang ating parade. Medyo maulan po dito at sana ay hindi lumakas guys. So yan, welcome dito sa Naga City. Alright, good morning guys, good morning. Yan, live tayo dito sa Naga City. Medyo maulan. Ang simula ng parade ay 7 pero medyo naantala. Ang oras natin ay 7:21, siguro mga 7:30 magsimula na to. Medyo madilim dito guys sa Naga City kasi maulan. In a few minutes ay dadaan ang parade. So nag-advance live tayo para makita natin ang quality ng ating video. Sana ay malinaw. Live tayo dito sa Panganiban Drive. Anong oras mo mapoon? Baka mga 7:30 po. Anong oras ang parade? Hanggang anong oras? Sa ngayon po ay meron tayong, wait lang, basahin natin. Yan, basahin ko guys yung pasunod-sunod ng ating parade. Nagtanong sa atin. Ito guys ang pasunod-sunod ng ating parade, hindi nyo nakikita Yan. Category 1 1 to 20. Ayan guys ang pasunod-sunod ng street parade. Category 1 CTP DRM Mix Company. Ayan, nagsimula na siguro. Next, ayan, pang 21 La Victoria High School hanggang 28. Ito naman ang category 2. Dami to. Ayan ang pasunod-sunod guys. Category 2. After ng 28, meron na naman hanggang 19. Sunod, category 2. From page 20 hanggang 43. Yan ang pasunod-sunod. Okay, may nauna ng 28 plus 54. Yan, 54. Yan ang mga dadaan ngayon. Okay, next, category 3 pa. 3 and 4. Nauna 28, 54. Plus itong dadaan na ito. At yan, ang pinakahuli na dadaan ay ang ito, University of St. Anthony, Iriga City, sa category 3. Yan na po ang mga dadaan. Sana ay na-screenshot nyo. Ayan na guys, ayan na, nagsimula na po ang parade.
Guys, medyo mahina ang signal. Magpalit muna tayo ng cellphone. Palit po tayo ng cellphone guys. Medyo mahina. Lipat po tayo sa Facebook. Lipat tayo guys sa Facebook. Ano naman?
Sige po.